Ito lang ang masasabi ko sa lahat ng mga basher ng idol ko, si Coco Martin. Ha? Bakit yung may binabasa si Coco Martin? Halos na nga umiiyak yan, nagmamakawa dahil nasara yung ibig sabihin, hindi natuloy yung kardo niya. Ha? Wala kayong kalaban-laban, hindi kayo nag-isip. Ha? Yung OFW sa Dubai, OFW sa nagmamagaling, hinahamon niya si Coco Martin ng suntukan. Nako, hinamon pa niya ng basagan daw ng mukha. Hindi ka natakot sa mukha mo, dong. Hindi ka natakot sa katawan mo. Si Coco Martin hinahamon mo. Ha? Ilang bisis na ngayon binaril sa probinsyano boyfriend. Halos kagutay-gutay niyo yung katawan ni Coco Martin. Boyfriend sa probinsyano. Ilang years na bang probinsyano? Oh, boyfriend si Coco Martin. Ilang bisis na siya binaril at ilang bisis ilang bisis na siya binaril. Buhay pa rin, kutay-gutay na yung katawan ni Coco Martin. Di ba buhay pa rin? Tapos hahamonin mo ng pasagan ng mukha. Ha? Nakikita mo yung mga yan, yung mga gulong na yan. Binubuhat ko yan gabi-gabi para lumaki yung katawan ko, para ipagtanggol ko yung idol ko. Kita mo to, puno sa tabayan. Kaya pagtanggol ko yung idol ko. Kaya yung idol ko, kung walang trabaho, mag-apply ka muna ng Serious Boys sa Divisoria. Nakakaawa naman kayo.